Hindi ka nagmapandulagon. Saan? Private ato yun eh. Saan? Ito. Ito na play. Ito na yung Blue Lagoon. Ito na lang. Ito, saan nakapoint yung kamay ko. Yan, yung Blue Lagoon. Kung saan maraming mga naliligo. Yan, malalim daw po yan. Kaya kapag kami mga nililigo dyan, mag-ingat-ingat na lang po, diba? Kaya nga Deadpool ang tawag niya. Stay safe, everyone. Pag magawi ka po kayo dito, makapasyal kayo dito sa Kabungawan, Burgos, Pangasinan. Ayan siya. Tinuturo ko yan. Yan yung may mga tao naliligo. Yan yung Deadpool. Try nating lapitan.